siyak ni Dionisio Bugtong Balyena na ti poblasyon tayong obra. Kaya tinagan tinanang ko, Maxima Bugtong, Alejandro Balyena, titatan ko. Kinayanakak dito, itoyak na nagbunyag, itoyak na nagkumpirma, itoyak na nagkasat. Kaya amin di kito, malagip ko na dito simbahan ni nga naperdi. Kaya dakkel tinitulong na kada kami nga pamilya. Kada kami nga pamilya kung makadiyos, makatao at ipuon ni. Ito yung araw ng mga salaysay. Napalabas nga didigra dito'y ilimi nga tayo. Dito'y ilimi nga tayo. Halos katoliko amin nga tattaw dito'y. Kaya siya may saat nga dama nga presidente ti senior citizen. Kaya ada kita ada amat iti barangay. Hindi dumuteng datang nga didigra kalpasan ti pandemic COVID-19. Aming espektarin na nagpintas pa ti tiyempo. Gusto nga rumuwarak niya unag ti baleme, nakaruwarak ko hindi manggagko ti danarunglor na nakapigpig sa akin. Ginad ka nakapigpig sa o din ti paggapuan na dyan. Pigsa nga ungod, kaya makita mo na kita kayo ko talagang kaslag tuwang kita na. Tinatawa ka nito, madamatiging ganit, awan ti marik na nalagaw ko ng yaman. Mas sakit kita at tilubongin niya ti makasama. Dinalpas na tangaging ganit, tanapawat, basi. Malagip ko rin yapok na maturog. Kalong babae. Pagkawakidawan tagtilay. Napanag niya kwarto ngayon. Yung makita ida, awanan ti power ti kuryente. Pagpindalag niya first light. Sinilawak idawan dan. Nagtaray na rumuan. At dadamag gayang jarwarin ng sangsangi. Rini bakit ko sangsangi. Pana nangalati danong inainom ko ina. Kahit babayan ditulong na po Diyos, nalayngan da. Sardin kayo na wanen ko na. Ang madamdama at aftershock apo. Aftershock na taging gina. Nakapigpig sa. Umabot pala ang intensify. Kahit malagip ko na Tanda chapel ko. Napang ko kinita, yung imahen nung natinag na. Di makita ko Santo Niño na tupit tinga nga ito. Nagsanggir lang di pader. Nagsangit ako. Tiragsak ko gaputta, awan tinatinag. Kadagiti imahen nga ayawan ko. Maanak tiyang sangit. Oray tinay ito tiyang. Maligid ko di pasamak. Di at tayong nakamama. O ti pamadim nga na po Diyos, kanalagdaw na. May lisi ka. Ti kaasin na po Diyos, awan akulos, tinasing, tinatanga. Parte ti balay ni. Ito malagip ko unay, tinangsalbar ti balay ni. Amati ko unay ka na po Diyos. Danaadaw ko nga Saint Benedict, kin San Juan na Cruz. Ikabil mo rin batog titawam, luwangan, isabi. Sutam mo pa ng salbar, tadayta ko, napatigday ta. Pati kunay, ti bendisyon na Diyos kada kami. Kati masabayang altaw, namnamait. Pabayan ti karkararag ni nga tayo. Isublimo lang ti mahin na ti masimpaan mi, nga nagtaudam mi. Kinaubing naging katang taon na 80, tatala ang didig na rin. Na kami aputi ng aramig tineta nga togre, kaputat taga tayo ma. Siyak si Maysa nga napili na nagyan ito. Katinamnamak, babaen ti bendisyon na ako Diyos. Namnamaan mi nga may subli na ito imahen ti simbabi tayo. At sabay ko ma. Kada kami nga taga tayo, ay may sa ti panunok mi. Apo. Thank you.